So what's up mga kabulabog? Sobrahan yung pagkaduldul ko dun ah. So what's up mga kabulabog at welcome back to the another 10 uri na naman tayo. At hindi to tungkol sa kaibigan mo, kundi tungkol to sa iyong katrabaho. Are you ready? Ulitin ko na naman yung are you ready? Ulitin ko na naman yung cornea na. Wala tayong magagawa. Nung naiisip ko lang eh. Are you ready? Yeah, I'm ready to. Number 1, magulang. Ito yung mga kabulabog, ito yung mga katrabaho natin ng mga sobrang gulang, no? Na halos mas magulang pa sa magulang mo. Na halos sinalo niya na nga ata ang kagulangan dito sa mundo. Ayos tong flashlight ko. Kita lalo yung pagpapuhan ko sa'yo. Ganyan mo lang yan. Wala pa ako ring light eh. Puro na lang panggugulang na lang ang ginagawa sa trabaho niya. Tumulong siya doon. Puro panggugulang na lang yung pinagagawa niya. Halos buong araw kayong magkasama, tapos puro panggugulang lang yung pinapairal niya doon sa mga trabador. Ano, porket nakagulang ka na sa katrabaho mo, akala mo ikaw na yung lamang, akala mo nakalamang ka na. Ha? Sampaling kaya kita. Tigil ka na, kanina ka pa. Tigilan mo na. Huwag kang gulang ng gulang sa iba. Number 2, mandurugas. Ito yung katrabaho mo na halos kasing lupit ni Lupin Mangdugas. No? Ito yung mga katrabaho mo na nangunguha ng gamit mo na kahit hindi naman talaga sa kanya. Natapos kapag nahuli mo, sasabihin niya, hinahiram niya lang yung gamit mo. Ano ba yun? Nahuli ka lang, sabihin mo yun ha. Ako sa palengke yun. Joke lang. Eh kung hiramin ko kaya yung mukha mo tapos ipalit ko sa aso, anong masasabi mo ha? Hindi nga pala, sorry, hindi nga pala nagsasalita po ang aso. Nakalimutan ko. Pag nagsalita yun, baka tumakbo ko dito. Ito kasing nayupak na ito, ginigigil mo ako. Tigil ka na, kanina ka pa. Number 3, sumbungero at sumbungera. Ito yung mga katrabaho na konting kibot mo lang. Eh wala na. Andun na agad dyan sa katabi ng amo mo. At andun na yan, bulong ng bulong. Nakala mo bubuyog ng bulong. Akala mo lamok na bulong ng bulong dun sa amo. Na konting mali mo lang at konting bagay na ginawa mong mali. Ala, yun na yan. Sumbong na siya ng sumbong. Alam mo, ikaw kung ikaw eh ganito sa tinutukoy ko. Pag may katrabaho kang hindi marunong, turuan mo ha. Huwag mo sumbong. Mapapagalitan yun eh. Ha? Lechi ka? Huwag kayo iyak. Kapag naging reporter ka, ito bagay na bagay sa'yo maging outro. Ano ba akala mo porket nagsusumbong ka, lalaki sahod mo? Tanga, hindi yung ganun. Kung gusto mo lumaki ang sahod mo, magtrabaho ka ng maayos at gawin mo yung tatama yung ginagawa mo at huwag mong pakailaman yung ginagawa na iba. At kung alam mo naman yun, edi share mo din sa kasama mo, hindi susumbong mo din sa amo mo, lechi ka. Oo, baka naman kaya ka sumbong ng sumbong, baka gusto mong palitan na yung amo mo. Huwag kayo iyak. Siguro yun no? Hindi wow. Number 4, linta. Katrabaho mo na sip-sip tayo sa amo mo. Siguro marami naman na kaya relate dito sa sasabihin ko kasi marami talagang ganitong uri sa mga katrabaho mo. Lalong-lalo na. Ay, hindi pala ipag-isa-isa. Tigil ka na, kanina ka pa. Si sumbongero at sumbongera ay halos magkakapatid lang nito ni Sipsip. Kasi nga, yung pag-fix si Sipsip ay isa na rin sa pagsusumbong nyo. Magkakapatid, magpipinsan lang to, magkakadugo to. Ito yung mga katrabaho mo na lahat ay gagawin, matanggal ka lang. Masiraan ka lang, kahit anong gawin mo, maganda. Ay, naku po. Tigil-tigilan mo na yan ha. Umuhumpak ka na, kakasipsip mo. Tigil ka na, kanina ka pa. Kapag naging reporter to, may magandang outro dito eh. Walang kinikilingan, walang kaibig-kaibigan, sip-sip tayo lamang.
hindi ko talaga alam mga kabulabo kung anong napapala nila dito sa paninira nila ng kapwa-tao nila, kapwa katrabaho nila, na gumagawa rin naman ng kanyang tungkulin sa trabaho. Di ko alam ba't kailangan siraan. Pero tigil-tigilin niyo yung ganyan. Susunod pag naging presidente ako, kayo naman ako papatokhang. Number 5. Ang katrabaho mo mapagpangga, na palaging masipag pag andyan lang ang amo mo. Kapag wala si amo, ayun, tulog ang gago. Ina mo, tigil ka na. Kanina ka pa. Pero kapag andyan ang amo nyo, akala nyo robot no? Kung magkikilo sa amo, di napapagod Biglang tatanungin pa yung amo nyo no? Tatanungin pa yung amo nyo na, ano sir, may gagawin pa ba? Tapos kung wala na may amo, laging tulog. Tapos pag nandyan yung amo nyo, sasabihin niya, ay sir, natapos na ho namin yan. Kahit wala naman siya doon. Number 6, kupetero at kupetera. Na kung sino pa yung pinagkakatiwalaan ng amo nyo, siya pa yung madalas mangupit o magnakaw sa trabaho nyo. Tapos, ito pa, malapit dito. Na siya na nga yung nangupit, siya na nga yung nagnakaw, siya pa yung grabe magduda sa mga katrabaho niya. Doon na lang puta siya rin naman yung nagnakaw. Parang ginagawang tangang sarili. Tigilan mo na rin yan ha. Ay, ilang taon ka na lang. Ina mo, tigil ka na. Kanina ka pa. Number 7. Feeling boss. So ito yung mga katrabaho mo na akala niya siya yung boss. Siya yung nagpapasahod sa'yo. Sana, kung sino pa yung hindi boss, siya pa yung grabe mag-utos sa'yo halos lahat na ng trabaho mo sa'yo na pinagawa Hanap na to, feeling boss. Nakakala niya talaga siya yung nagpapasahod sa mga trabahador, yung mag-utos siya dun Okay lang kung manager ka kung halimbawa sa trabaho ko dati, water station, construction worker, yan. Wala namang boss-boss dyan. Pare-parehas kayo dyan. Ang pinaka-boss nyo lang, yung mason nyo, yung foreman, engineer, contractor, yan ang mga boss. Pero pare-parehas lang kayo helper. Punyeta, tigilan mo na yan, nasa pakin na ito. Number 8. Ang mabait mong katrabaho. So, dito talaga ito. Kaya ako rin to sinama dahil may mga ganito sa mga katrabaho ko, sa mga ka-workmate ko. Wow, English, workmate. Nag-upgrade. So, para naman to sa mga, ayan nga, para dyan sa mga katrabaho natin ng mga feeding boss, sa mga sipsip, sa mga sumbungera, manduruga, sa mga mangungupit na yan. Ayan, para sa inyo to. Ito dapat ang tularan nyo. Yung mga trabaho mo na sobrang bait. Ang sarap niya kasama sa trabaho kasi nga, sobrang bait niya. Lahat tinuturo niya sa'yo, ginaguide ka kahit anong gawin nyo. Ito dapat yung mga tinutularan natin. Hindi yung sobrang sip-sip, sobrang feeling boss. Kala mo sino ang mga pag-gasta na hindi naman siya nagpapasawa sa'yo. Huwag kayo iyak. Number 9. Bully. Ito. Tatawa dito. Ito mga kabulabog, ako to. Pero ano naman, kahit na mga nambubuli ako at nagtitrip ako sa mga kaibigan ko, hindi naman nakakasakit yun. May limitation naman kasi yung pag-titrip, pag-joke. Basta alam mong hindi ka makakasakit ng tao. Joke ka lang kung akala ko kung isa ikakasaya sa binibiro mo o sa katrabaho mo. Mag-joke ka lang kung kailan. Pero huwag naman masakit na joke. Marami tayong mga katrabaho na malalakas mag-trip. Pero dalawang uri ito ng mga nagtitrip mga bully, ng mga katrabaho natin. Yung isa, pag binuli mo, okay lang kasi titrip pa nga ngayon pagtripan mo din. At yung pangalawa naman, mga kabulabog, ito yung kapag pinagtripan mo, nagagalit din sa'yo. Walang nga ka, nagtitrip ka, tapos magagalit ka, leche ka. Di wag ka mag-trip. Ina mo, tigil ka na. Kanina ka pa. Number 10. Masungit. So ito yung mga katrabaho mo na halos sinulo niya na ata lahat ng problema sa mundo. Lagi. Yung
tipong lagi talaga siyang nakasimangot kahit anong gawin mong pagpapatawa, wa-effect sa kanya. Naka-hit post mo na yung kaharap nyo, eh wala, nakasimangot pa rin siya. Hindi ko alam kung ano, basta sobrang sungit nitong anong mga ganitong katrabaho. Meron yan. Kahit saan tayo pumunta ang trabaho, saan tayo makapagtrabaho, eh meron talagang mga ganitong mga trabahador, mga katrabaho. Siyempre, kung may katrabaho, abangan nyo naman ang 10 uri ng amo at 10 uri ng trabahador. I-update ko na agad kayo para abangan nyo. So hanggang dito na lang to mga kabulabog at pasensyahan nyo na at kung ganito pa yung view natin. Yan ang susunod eh magkaka-green screen na rin tayo dyan at lalagyan natin ng effects yan at wala pa nga akong talagang saktong kagamitan para sa vlog ko. Na-enjoy ko na lang to hanggang saan ako dalhin nito at nag-enjoy rin naman ako at alam ko rin naman na nag-enjoy kayo. So hanggang dito na nga lang ulit mga kabulabgot. Maraming salamat sa inyo at kung nagustuhan mo tong video ko, huwag mong kalimutan na mag-like, share, and comment and subscribe dito sa channel ko at pakipindot na lang din yung bell button dyan para lagi ka updated sa mga video ko. So maraming salamat at shoutout nga pala dyan kay ako si Mang Domeng, si Don Ramon TV. Mga pamilya ko din sa Taguig, mag-ingat kayo lagi at kayo mga kabulabog, mag-ingat din kayo palagi. God bless at huwag nang matigas ang ulo, sumunod na sa mga inuutos ng ating gobyerno. So hanggang dito na mga kabulabog, bye bye and takboom. Hingaan ko po ba ito? Baka masira na yung camera ko pag hiningahan ko pa ito. Sige nga, one time nga. Boom!